Hi guys! So welcome back to my YouTube channel. It's me, Ashley. So for today's video, i-share ko sa inyo kung paano ko gina-curl ang aking hair. Kasi marami talaga nagtatanong sa inyo every time nag-post ako ng pictures ko. Marami nagtatanong sa inyo kung paano ko gina-curl yung hair ko, ganon. Bakit napaka-natural niya lang tingnan and napaka-fresh niyang tingnan, ganon. And syempre, kapag sa conversation or sa messenger, napakahirap siyang explain. So naisipan ko na why not, gawin ko na lang siya ng video para mas makita niyo ng actual kung paano ko siya ginagawa. So today, i-share ko sa inyo paano ko gina-curl ang aking hair. So, if you're interested, please keep on watching. So, yun. So, yun guys, may pinutuyo ko na yung hair ko. Yan, sobrang kapal ng buhok ko. Super. So, today, i-share ko sa inyo ang dalawang ways kung paano ko gina-curl yung hair ko. Kasi recently, bumili ako ng bagong hair curler. Kasi nga, mama-explain ko sa inyo bakit dalawa na yung ginagamit kong hair curler ngayon. First na i-share ko sa inyo. Ito talaga yung lagi kong ginagamit. Since before, kung nakikita niyo sa mga previous pictures ko, yun talaga yung ginagamit ko. Paano ako mag-curl ng hair? Usually, kinakat ko yung hair ko into two para alam ko kung saan ako mag-start at saan ako matatapos. Ganun. So, ayan. I-divide lang natin siya into two. So, ayan. Tapos, syempre, nagsimula ko sa una. So, alam ko naman, lahat kayo ay mayroong hair straightener. So, ito yung lagi kong ginagamit. And before talaga, ito yung ginagamit ko na pang curl ng hair. But ang disadvantage na to, kaya bumili ako ng bagong hair curler. Kasi napaka-hassle niya and matrabaho talaga to siya. Like, parang ang dami talagang kinukonsume na time sa'yo. Ganun. Kasi kailangan mo siyang i-curl. Parang ikaw mismo yung mag-curl. Ganon. Pwede straight muna. Tapos, since meron na ako, yan. Tapos, okay na siya. So, ang gagawin ko, i-flip ko lang. So, i-flip mo lang siya ng ganyan. Tapos, i-putin mo siya. Ganon. O, diba? Ulitin natin. Ganyan. Tapos, ganyan. So, guys, agay kong init. So, yun guys, diba mainit pa siya? So, habang mainit pa yung hair niyo, huwag niyo siyang gagalawin. Ipa-cool down niyo siya para hindi agad siya masira. Ganun. So, yan. Mainit. So, yayaan ko lang. So, mag-proceed ako sunod sa another strip ng hair. So, yan. Pagitin natin. Pag itong hair straightener yung ginagamit niyo, ganito. Kuha tayo ng ganyan. Tapos, iikot siya. Then, ipaganyan natin. Iikutin. Yan. Kaya sobrang matrabaho niya, guys. Kasi, ikaw mismo ang iikot, ikot, ikot. Iikot. Yan. O, diba? Kailangan mo siyang iikot. Ayan. O, yun. Yun na ang gamit ng hair straightener. So, yan. Mainit pa siya. So, hindi ko siya ginagalaw pag mainit. And, guys, kung hair nyo is manipis and sa tingin nyo, needed maglagay ng hairspray para mas tumigas siya, maglagay kayo ng hairspray. Pero, konting-konti lang talaga. As in, konti lang. Kasi, para mas natural siyang tingnan. And, mas bouncy. And, mas fresh siyang tingnan. Ganun. Pero ako, hindi na ako naglalagay ng hairspray kasi okay naman yung hair ko. Talaga siyang magbalik sa dati. Siguro, matatanggal na talaga yung pagkakulot ng hair ko kapag maliligo na ako. Ganun. Ganun katagal bago matanggal yung pagka-curl ng hair. Kung so yun, kung pinapanood nyo ako ngayon, sabihan niya ako kung meron kayong ganito. Pero alam ko naman, halos lahat meron tayong ganito. So yun, mas magandang i-ano natin. Tapos, nagsisimula ako, hindi talaga sa pinakataas, di ako nag-start dito. Nag-start ako, si medyo babaan na siya konti. Yung alam kong gusto ko hanggang dun lang yung pagka-curl. Pero depende naman sa inyo kung hanggang saan yung gusto mag-curl. So yun, ikutin. Tapos, ikaw na mag-ikot mag-isa. Ito yung disadvantage kapag hair straightener ang gamit mo. Kasi napaka-hassle niya and ang dama trabaho talaga. So, yan. Diba? The power of hair straightener. So, next. Okay.
Balikin natin. So, yan. Tapos, ikot. O, oh, diba? Hapagod guys, sa skin. Tsaka, alala ka, sobrang matrabaho tong hair straightener. Pero at least, ito yung nakasama ko buong journey ko as in. I think 2 years ko na yan siyang ginagamit. 2 years pa? Oo, 2 years ko na siyang ginagamit. Ikot lang. Curl, iulitin nyo lang. O, diba? So, yun, sa tingin ko, ipapakita ko naman sa inyo yung bago kong binili na hair curler and yung recently na ginagamit ko kasi mas madali ko to siyang gamitin and hassle-free siya as in. So, yun. Eto, hindi ko siya ginagalaw hanggat hindi ko pa tapos lahat ng hair ko. So, hayaan ko lang din siya. Vital itong hair. So, ayan. So, ayan. So, yung sunod na ginagamit ko, yung recently na ginagamit ko pang hair curler, etong automatic hair curler kasi napaka hassle-free niya. And since from the word automatic, siya na mismo mag-isa mag-curl ng hair mo. Hindi mo na kailangan mag-work na i-curl. Maganda to kasi hindi siya mag-consume talaga ng oras, gano'n. Parang ilang minutes lang, okay na, gano'n. And since automatic siya, madaling mo matapos lahat ng hair mo. Kung katulad niyo ako na sobrang kapal ng buhok ko, yun. Kapal ng buhok ko, girl. Mas madali ko siyang natatapos lahat ng hair ko kapag ito yung ginagamit ko. Kasi kapag hair straightener yung ginagamit ko, sobrang tagal ko matapos. Kasi kailangan ko siyang i-curl mag-isa, gano'n. While ito, automatic siyang mag-curl. So yun, let's try. So, ilalagay nyo lang siya na ganyan. Tapos, yan. Tapos, yan. There you have it. So, mag-isa na siya mag-curl. So, okay ka lang. Pwede ka nang mag-phone while nag-curl. Ganyan lang siya ka-basic. Yan. Hassle-free talaga. As in, parang maha-relax ka lang. Ganun. Habang nag-curl ka. Ito yung advantage ng automatic hair curler. Super ganda na ito. So, kapag feel nyo, okay na siya. Tatanggalin nyo na, of course. O, di ba? Pero, ganun pa rin, katulad dito, hindi ko siya, kapag mainit pa, hindi siya ginagalaw para hindi siya agad masira. Hayaan nyo siyang mag-cool down kasi syempre mainit pa yung buhok mo eh. So, ulitin natin. Tapos, ilalagay natin na ganyan. And there you have it. O, di ba? Napaka-automatic. So, siya lang mag-isang mag-curl ng hair mo. Pero, minsan ganyan talaga nangyayari. May isang natitihimo. Pero, kasama lang yun. Diba? Sumama lang agad. So, tapusin ko na muna itong lahat ng buhok ko para ipakita ko sa inyo yung final look. And sa tingin ko kasi kapag ipapakita ko lahat, tapusin to, baka abutin tayo ng bukas kasi sobrang kapal ng buhok ko. So, yun. Tatapusin ko na muna. And I'll be right back. Bye!
So yun guys, tapos ko na i-curl yung hair ko. So kapag tapos ko na i-curl yung hair ko, tsaka ako na siya gina-spread or ginugulo ganun. Para alam nyo yun, mas natural siyang tingnan. And hindi ko na tinapos din yung lahat ng buho kasi sobrang nakakapagod pagtatapusin ko pa lahat ng hair ko. So ikaw na yung bahala kung paano mo style or paano mo siya guguluhin na parang natural lang. So yun lang guys, yun lang yung two ways kung paano ko gina-curl yung hair ko. So kayo, mamili kayo kung yung hair straightener ba or gusto niyong gumamit ng automatic hair curler. Kapag beginner kayo, mas magandang gumamit ng automatic hair curler kasi mas madali siyang gamitin. And pero kung meron na kayong hair straightener, so itry niyong gamitin yung hair straightener niya kung paano mag-curl. And yun din guys, dalawang tip ko, kapag mag-curl kayo ng hair, dapat kung makapal naman yung hair niyo tulad sa akin, huwag na kayong maglagay ng hairspray, pero kung manipis yung hair niyo, maglalagay ng hairspray at konting-konti lang as talaga. And pangalawang tip, kapag tapos niyo nang i-curl yung hair niyo and tatanggalin niyo na siya, hayaan niyo siyang mag-cool down and gulawin niyo siya after ng lahat ng hair niyo matapos. So yun lang guys, I hope may natutunan kayo for this day and hopefully na-enjoy niyo tong video na to. And if na-enjoy niyo tong video na to, please give a thumbs up. And if you want to see more videos from me, please subscribe and share this video, and I'll see you on my next vlog. Bye!